Good afternoon, guys. Happy Monday! Hi, guys! Ngayon pa ako magbubukas ng vlog. Anong oras na? 2:30 na, guys. So, today is January 23. Naligo na kami ni Holly. Pero yung bisita natin darating ng alas 7 ng gabi. Because running kid's gonna come. Yeah. And oil. So, tinapos ko yung inedit ko. Kaya ngayon pa lang ako nagbukas ng vlog. And sila, kanina pa sila busy. What you been doing outside? I've been helping Dad. I set it up the pool. And yesterday, guys, I went to the movies to watch Lila Crocodile. Lila Crocodile? Was it a nice movie? Yeah. And funny? Yeah, because the cat was at the back and it was dancing, and then when he leaned forward, and then the cat went up the back. Yeah, that was funny. And ang dami niyang kagat ng, well, matagal na yung mga kagat ng lamok. Yeah. Yan, sa caravan. But my thumb's not fun. Yeah, namaga yan. And Mom, look what I can do. Suck this bit in. And then what did you do after you set up the pool? Where you went? To the mount to get Dad's crayfish stuff. Yeah, yung tag ata. Tapos, And wait, then, Kuya Zach. And where's yeah. Kuya TJ? Oh, maluluba tayo. He was sleeping at Kids and Declan. Yeah, si Kuya, nag-sleep over siya sa friend niya. Malulubat na tayo. Nagpa-flashing na yung battery. So, wala pa siya dito. Nag-sleep over si Kuya. And you went to the skate park yesterday. Yeah, and we even had ice cream. Ice cream and pizza. At Badnox. Wow, lucky. They sell Ako banana. din. They sell banana. Oh, banana. And they sell sprinkles ice cream. Okay. So, yeah. Fresh na kami ni Holly. Now I'm going outside Oh, again. yeah. Magpaparo na naman siya. Okay, tapusin ko lang to kasi meron din pala ako. Tapos ko na yung ini-edit ko. Kasi sinimulan ko siya kahapon, kagabi. Pero late na akong natulog. Mga 1:30 na. Tapos late din ako nagising. Pero tinapos ko siya. Kaya, ayan, 2:33 na. Ngayon, may nagbayad. Mag-ship din ako ng mga parcels. Ayan, kasi may nga nagbayad. Meron pa akong mga hinihintay na magbayad. Ang dami pa nila. So, yeah, guys. Kung hindi pa kayo naka-follow sa aking live selling sa Facebook page, Holly Mom Style, link down the description box. So, tapusin ko lang to. Magpiprint ako ng label. Okay, then, ayusin ko yung buhok ko. Basa pa siya. So, mamaya na lang. Hindi pa ako nagluluto. Mamaya pa ako magluluto. Iniisip ko, tingnan natin kung anong lutuin natin. Dito ako, guys, sa post office. Kasi mag-ship tayo. Ako lang pala. Hindi ko na kayo isama. Kasi, dami nating, bit-bit. Okay. Bibili rin pala ako ng mayonnaise kasi, diba, sabi ko sa inyo, dadagdagan ko yung chicken macaroni na mayonnaise. Okay. Mamaya na lang. Okay, dito na tayo, guys, sa car. Ayan na yung kanilang tracking number. And, bumili ako ng more, satchels. Ito, extra large. Naubusan na kasi ako extra large. So, bumili ako ng 5 bag. Sa isang bag ata, 10. Tapos bumili rin tayo ng chicken. Hi! Si yun, yung kanina, naputol tayo kasi yung sa post office may tinanong siya sa akin. So, ayan, bumili ako ng chicken nuggets. So, para lang malagyan natin ang tiyan natin. Okay. Punta ako sa caravan kasi kunin ko yung rice cooker. Dito na tayo. Kunin lang natin yung rice cooker. Tapos may binili akong body soap na hindi naman ginamit. Dalhin ko sa bahay. Ito yun. Ayun yung caravan natin. Ayun yung caravan. Hello caravan. And ayun kay Auntie Mel. Ayan. Meron din ditong sunscreen. Lollies. Meron pa ditong fruits, guys. Oh. Ba't ako rice cooker. Check ko lang. Ayan. May mga pa tayo dito. May mga pagkain. Diba? Kunin ko din ito. Yan yung meatballs. So, yung hinahanap ko, wala dyan.
So, eto. Never pa to nagamit. Dadalhin natin to sa bahay. Tsaka yung rice cooker. So, yan yung kukunin natin dito. Tsaka yung battery. Ayan. Okay, balik na tayo sa bahay. Nakuha natin yung mga dapat kunin dito. Start na ako magluto. Luto-luto. Dito na tayo sa bahay. And si Kuya, nung pag-alis ko, dumating din si Kuya. Ngayon, yung mag-ama ko, nandun sila sa labas, naglalaro ng cricket. Kinuha ko na rin sa freezer yung lulutuin ko. Meron ako dito na panganang tuna. Tapos yung hipon, kung maalala nyo. Yung hipon. Tapos, ano na lang tayo. Kasi gabi na sila darating eh. Mga 7 or 7:30 traffic pa daw sila. So, sausage na lang siguro yung mga boys. Tapos, mashed potato with gravy. Tapos may spring rolls din ako. And yung meatballs na kinuha ko para bukas, yung para sa mga bata. Lunch, siguro mga lunch. Lutuin ko yun ng lunch. Para merong yung spaghetti meatballs. Para sa mga bata. So, yeah. Start na tayo magluto. Ano na? 4:10 na guys. 4:10. So, tinali ko na lang yung buhok ko. Andun sila, oh. Ayan, si Holly nagra-ride na. Maliit yung bike. Kasi yung malaki yung bike nandun sa kung nasan yung caravan. Andun sila naglalaro ng cricket. And yung pool pala na sinabi ni Holly na sinetap. Kasi tinanggal ni Jan yung pool. Kung maalala nyo nung Christmas, diba? May tubig yun. So, after Christmas, swimming yung mga bata. Then, January 1, umalis kami, diba? Pumunta na kami sa, kung nasan yung caravan. So, tinanggal ni Jan yung tubig sa pool, tapos nilinis niya. So, ngayon niya lang sinetap. Kaya, fresh yung water. Hindi pa nga puno eh. May hose pa ako nakikita. Pinupuno pa yung tubig. Ay, pinupuno pa yung pool. Okay. Gutom na to. Gutom na ako, guys. Kumain ako ng chicken. Yun lang. Tapos tubig, uminom. Okay, luto na ako, luto. And eto pala, bumili ako ng Airwick na essential oil. Mabango to guys. Kasi eto yung ikoya, hindi, puno pa siya, pero hindi ko na siya naaamoy. Or, na-immune na ako sa amoy niya. Yung parang lagi ko siyang naaamoy. Pero eto, mabango din ang mga to. Meron ako doon, hindi pa ubos. Ayan, meron tayo dito. So, yun yung extra. Tapos, ayan, ikoya din yan. Pero hindi ko na sila naaamoy. Siguro nasari na ako sa amoy nila. Kaya feeling ko hindi ko na sila naaamoy. So, bago tayo magluto. Yung banyo, meron pa. Yung toilet, tingnan natin. Meron pa yun eh. Ayan, meron din to. Ayan, meron pa. Oops, and eto rin na isa. Hindi ko na sila naaamoy. Siguro maglagay ako ng isa nito. Tapos, dito naman, kung saan ang gas natin. Yung pillowcase, ilalagay ko pa. Yun na lang naman. Yung pillowcase na para dito sa malaking, yan sa square na pillow. And nandito yung pork power ni Dan. Nilabhan ko to. Kalalaban lang yan. Nilabhan ko ulit para fresh. So, naiwan niya to, matagal na. So, nilabhan ko ulit para fresh siya. Dito, tayo ay maglagay kasi ubos na siya. Ayan, wala nang laman. Pero mabango pa dito kasi mabango talaga siya. And, meron pa kaming napis. Alam nyo ba, nagamit yan ni Rylan kasi si Rylan nagnanapi pa siya. So, buti na lang may extra kami kasi yung pagpunta niya dito, wala siyang dala. Nakalimutan niya sa bahay nila pa. So, mayroong tayo. So, dyan lang yan. Kay sakpa to. Diba? 10 years. Siguro mga 8 years. Hindi naman na-expert ang napi, diba? So, nagamit pa yan. So, yeah. Palitan natin to. Lahat na pinili ko ay mababango. Etong si Freesia, mabango to. Freesia, Jasmine, mabango. Si Oasis, mabango din yan. Tapos, eto si Midnight. Lahat sila mabango. So, we'll see. So, ang ginamit ko ay si Freesia and Jasmine. Ayan. Ang ginawa natin ay nilagyan ko siya ng kalahati. O, ayan. Diba? Tinipid. Kasi, mabango pa naman eh. Kahit kunti na lang yung laman. So, okay na yan. So, eto. Meron tayong extra kasi may mga laman pa yung iba. So,
diba? Ayan yung makeup ni Holly. Okay, magluto na tayo. Dito din sa sa bathroom, ayan, meron pa, ayan, punong-puno pa, diba? Dalawa yan. Halos puno. Hindi naman punong-puno. Wala pang kalahati. Tapos, ayan yung Palm Beach. Meron pa din. Pero, hindi ko na sila naaamoy. Hindi ko na sila naaamoy. So, yung kalahati ni Freesia, dito ko na lang ilagay. Diyan. Balik rin natin ito para may amoy. Ayan. Okay. Okay. Ito na. Magluluto na ako. So, ito pala yung ating lulutuin. Ito yung panganang tuna. Tapos, ito yung hipon. So, yan. Ipiprito ko lang to kasi gagawin ko siyang sa Bicol, tinausihan na isda. Yung salted beans ba yun? Ayan, salted black beans. Salted black beans. So, yan yung gagawin ko dito. So, ayan na guys yung panga. Isa lang yung niluto ko kasi sobrang laki nito. Sikat lang naman ang kakain yan. Tapos, tingnan nyo, oh. Grabe, tumalsik yung, yung oil. Sabog talaga. Sumabog yung oil. Pupunasan ko lang to. So, ngayon, ang gagawin ko ay magigisa tayo ng kamatis, sibuyas, bawang, para sa tausi or sa salted black beans. Ayan guys, nakahiwa na tayo ng sibuyas, kamatis, ginger, and yung garlic. Tapos, ito yung salted black beans. Yun pala. Tausi kasi ang tawag namin ito pag si Papa gumagawa. Tinausihang isda. Naluto ko na pala guys yung ating tinausihan na isda or yung salted black beans. Kasi tingnan nyo guys, natausikan tayo ng oil. Dito talaga ang hapdi niyan. Dito ang hapdi. And yeah, naglagay ako ng cream. Tapos nagluto rin tayong spring rolls. It has cheese in it. Yes. Ito na yung ating salted black beans or kung sa Bicol, tinausihan na panga or isda. Tapos meron din akong ginagawa dito or niluluto na creamy garlic prawns. Ayan. Tapos, ayan yung ating patat. Luluto rin tayo ng rice, syempre. Ayun para si Kuya. Naglalaro ng tennis. Ito yung mga naluto natin. So, ayan na yung tinausihan na panga or salted black beans. Tapos, ayan yung ating cheesy spring rolls. Yan na lang yung lulutuin ko. Sausages. Ayan si Kuya. This one, yeah. Ayan si Kuya. Hinahanap niya yung mozzarella cheese. Sakit ng, yung talsik ng oil. It's not that hot now, Kuya. That's why you won't get that cheesy. Hindi kasi ganun kainit. Masarap to pag sobrang init. Alright. And si Holly Sisa kumuha din. Hala, tinanggal ko na yung mga Christmas decor. Yun na lang pala. Hindi ko. I forgot about that. I forgot that one. That's your second. It's more cheesy. Food is life. More. Save some for our visitors. Tingnan nyo na. Yan na lang natira. Tapos na ako magluto, guys. And eto na yung ating, tinakpan ko yung ating sausages para mainit pa siya mamaya. Tapos yung mashed potato, hininaan ko lang yung apoy. Kasi wala pa silang cut, 7 na, 6:45. Hintayin na lang natin sila. Guys, dito pala ako sa aking working space after natin magluto. Kasi chine-check ko lang kung na-upload na, pero hindi pa po na-upload. Meron pa siyang 2 hours pa ba? Yeah, medyo matagal-tagal. Yeah, medyo matagal-tagal. Okay, wait lang guys. Muna ako ng gravy. Gumagawa na ako ng gravy yung mga bata. Ayun, naglalaro sila ng tennis and si Holly nagbabike. Ayan si Saka. Tapos si Kuya dun sa kabila. And ayun, pinapanood nila tennis. Tapos ngayon, nandun sila sa labas. Naglalaro na ng tennis. Diba? Who's here?
I think Veronica will be taller. No, it's alright. It's alright. Dito na sila, guys. Hi, where's my kiss? Say hi to my vlog. Say hi, people. Hi, Baba. Welcome to my house again. Ayan yung gravy. Hindi pa tapos. Iniinit ko lang yung ano, yung carrots and peas. No sugar. Dito na sila, guys. So. Dito na sila. And, ayan. Dala niya sa akin kasi wala akong mabilan na taro leaves dito, guys. So, binila niya akong dalawa. May papansit canton. Favorite ni Kuya. Thank you, Sisi. And meron, ayan, mga pansit. Favorite ni Kuya. And meron din tayong mangga. Ayan. Oh, it's a wrap. Macaron. Saan mo nabili? Kaya nga, alam, kasama nito yung ano, yung isa pa. Oh, yun ang favorite ko din. Masarap nga to. I'm not sure. Ask the coast. Tinatanong niya ako, what kind of sausages is this? Yeah, beef. Beef. Yeah, but they want the one from the butcher, but this one I got it from Coast. Buse. Oh, diba? Butcher daw is way better. Anorexic. Anorexic. It's not anorexic. It's alright. Yeah, it's fine. Yeah. Fine. What? Fruits. What fruits? I put it here. Ayan, kain na si Holly, what do you want, Holly? Holly, come on, Baba. What do you want? Kain na na. Wait, can you grab my ano? Yeah, you can sit there. And then sausage and rice. And prawns. Okay, with rice, okay. No one, that's yours. Ikaw to, wala na kami makukuha kasi pasensya naman. 6-seaters lang yung table si Kuya nga na. Mas okay yung ganda naman na. Ayaw niya. Oh, you know, kasi may space. Diba? Hindi na tayo ng gano'n. Yung ayaw niya naman kasi doon hindi siya makalakad pag nakaano yung Mom, it's coming. Do you have any banana? I want the banana. Gusto Ay, mo turon. yung turon. Wait, Holly. Do you? The turon? Yeah. Yeah, I do. What do you want? But the one with the banana inside like that. Yeah, gusto ni Kuya yung turon, guys. Okay, natin yung taba. Tapos, ang pababa ng Highland. Grabe na. Ano yung kinain ko lang? Sarap. Yummy? Di ang sausage, Holly? Can you help me, please? Hang on. Bless you. Veronica, you want prawns? Bakit ako na dahil kasi gusto ni Veronica? O yung ulo? Oh, ang lalaki kayo ng Ang laki ng hipon, no? sobra. Ayan mo, sayang. Ito na lang taga sip. Uy, grabe. Oh, may taba-taba pa, oh. Ang laki, no? Tama na. Kahit nga ito, dapat sinisip-sip natin yan. So, ano ba? Oh, grabe yung... Sarap yun. Ay, Sarap ng sabaw. Sarap niya may kanin na ka. Sarap may katabi ka ng kaya nga. Anyone want drink? Yes, sarap. Yes, right. Hindi siya yung siya lang kukuha. Magaas siya. Parang naging ano niya na yan. Kay Veronica to. Yeah, you're not having any coke. Okay. It's gonna drop. No, no. Stop. Just gonna burn it. Feel it? But mine. I'm gonna shove this. Okay. I think their water bottle is like... Yeah, it's not that kind. Ito hindi ko ng kanin. Kanin na eh. Kanin na. Ano naman eh. Okay. Kain pa more. Saan may kanin? Sarap na may Lalo kanin. na yan, oh. Ayun, tikman mo yung kot. Medyo maanghang ng kot. Hindi ko nga. Yeah, that sauce I had on my rice. Kanina ko pa yung tinitin. Which one?
Stop, grabe. Yeah, you gotta put more in there. They're not kids. Yeah, At least we have a lot more in there. Ay, we got a lot of Coke, so it's alright. Dad, is this bit alright? Katarampot lang yung nilagay. What's this Wait, one? what is I think it's cool. Diba? Sarap ng chicken. Like how that? What's this one? Ayun, so, buhay nito, buhay siya. Oh, do you think I can do all of them at the same time, Holly? Ano na ha? How did you teach you how to say? Ano na iniintay ko? Kain na tayo. Ilagay ko dito yung rice. Kasi said sila nang sila kung ano eh. Sadyang ano, okay. Ayoko ng pink man. Ayoko. Walo. Kinuhaan mo talaga ako? Oh, nandun. Parang nagjo-joke ka lang. What's in this, baby? Pop ng prawn? I heard so much like this. Gusto ko ito kasi no? Hindi, ang gusto ko yan itong mag-roast kasi wala kang kasama ba? Wow. Hindi ko makain ng mga bata. Si Kuya sabaw lang. Si Kuya sabaw lang. Yes, she had all of them. Oh, she always has them. You know, that's my plate. I got from my teacher. Reception. And you were some writing me. Reception pa, ano na siya. Memory niya. It's okay, it's just a Christmas. Kasi bigay sa kanila ng teacher. It's having quiet. Next year na lang. Mga kasi eh. Uy! Ibang diet, yung kanin isang tumpok. Kasi rin sila. Kept all the tiny eggs. Wala pa isang tumpok ay. The place I'm gonna go Oh, no matter what days, no? Hindi nila minum. Dapat na suya, mag-discuss na naman sila. Tapos na naman kayo babalik dito. Pag namatay yan guys, ibig sabihin sa babat na yan. Chicken macaroni salad. Chicken macaroni. Chicken macaroni. Kaso wala tayong ice cream para sa fruit salad. I got a bit. Wala na tayo. No more diet. Pero kainin mashed potato, baba. The macarons. What's your glass stuff? Can I have a glass? Where's your glass? Di ba magkakop? Kaya nga, man. Oh, you want me to do it? You just have it and No, she can have another. Pwede ako mag-share nito. Yes. Thank you, Dad. How you guys going there? Don't worry about it. we already done half going on that. Full? You need more. That's enough, Eliza. Thank you. Diet, may coke. Sana kasi yun naman ako ng coke. Yung kasalanan mo. Pag hindi ko na na-flex yung mga damit ng dati. Kasalanan ko yun. It's my fault. Pag hindi ko na na-flex yung... Buti nga isa lang ang inanong ko. Laki. Pangalang yun guys. Ang dami na yan. Pangalang, hindi pa namin maubos-ubos.
lang. Ano? Ka? Malaki lang ka. Laki ko. Tinatinig na yan. Kaya hindi ka matitinig. Hindi ko malakita. Dito pa lang yan. Kaya ano, napansin ko nga. Daramdaman ko. Hindi yan malulunok. Veronica, yung mashed potato ba ba? Nice, go outside, Baba. Padyakitin mo para magkaano siya doon. Gusto niya kasi nakinis ko yun sa... Wala nang outside? Like go switch. You gotta do like the whole swing and everything. We can find that, you know. Kasi dagat kami nag-swimming din. Pag na-over niya, parang may sando. O ano naka... Kulang yung kanin. Refill please. Kulang yung kanin, ano? Diet. Diet pa mo. Ay, nakakabis ang kanin. Pero happy ka. Mas may kanin. Kumain na ako kasi may kasabay ako. Kung wala akong kasabay, kaya ko yan. Nakakagana pag nag-isa ka lang mo. Minsan nga, tubig lang talaga. Tapos, tama si Mark. Matulog ka na lang. Tubig. Some apples that grow too. What did you do? We went over the fence and got some plums. Ninakaw nila. Yeah, it's juicy. Sa kapitbahay, guys, tingnan nyo, namita sila ng plums. Mahal din kaya. Not all. Ah, okay. Tikman ko daw. Mom, you need a better Mm. skin. Ah, yum. Kamis man eh. Kasi galing sa puno. Red plum pa, hindi yung yellow. Harap. Bit sweet though. Pumunta sila sa kapitbahay kasi umalis na yung kapitbahay namin, guys. Meron silang punong ganyan. Masasayang lang din. Yeah, oh, sige na, kapitbahay na tayo. Oh, tapos na kayong kumain, guys. Ang dami kong nakain. Kami ni Kat, actually, ang dami namin nakain rice. Naubos namin. Ayan na yung natira, pero hindi na natin yan ikikip. Itatapon na natin kasi ano na lang yan. Meron pang konti pero wala na yan. Tapos na kami, guys, magugas. And si Catherine. Sabi ko, Kat, saan ito nabili? Sabi niya man ay sa ibig. Sabi ko, uy, mayroon si Holly. Ayan, guys, gawang ko siya. Linabas ni Holly, guys. Oh, marami dito. Bili-bili pa sa eBay. Ito, libre. Diba? Pareha. Di ba walang pinagkaiba? Diba? Same lang talaga, guys. Oh, yan yung mga alams ko, diba? diba? Naghintay ka pa. How many days? Ano natin naman isang araw? Isang araw ay mabilis lang naman. Ayan, ang dami, oh. Good night. Tapos na kayo magugas. Thank you. Kaya ka na matulog, Baba. Kaya ka na matulog. Did you brush your teeth? Brush your teeth? Yes, you did. Ang puti. Kasing puti mo ang damit mo. Diba? Kaputi na si Holly. Oh, si Holly si Kuya. So, si Sak ang pinakamaputi kong anak. Pero ngayon sobrang para siyang ganyan ang ano ni Sak, ang kaputian. Ngayon, ganito na siya ngayon. Layo, di ba? Di ba ang layo ng difference, no? Ganun talaga pag taong labas. Perfect na yan. Anong oras na? Dito tayo. Kasi dito, guys, tingnan nyo, itatap ko bago ko makita. Tapos ang sila. Eto, guys, ang galing. Ganyan na lang. Magkakaroon ka na, di ba? Oo, wala pa. Sabi nga yung 26. So, Australia Day. Hindi. 26. Oh, na yun. Next, ano pa yun? Next week pa. I-deliver? Hindi, pipick up in sis. Ang cute ng dalawa, oh. Is that your iPad, Baba? Baba, is that your iPad? Alam mo si Holly, gusto niya magkaroon ng iPad. Oh, you also have phone? Oh my God, my Holly is so behind. Baba, you're so... Even she's only 5. Kasi sabi ko sa kanya, pag 18 ka na. iPad tsaka phone. Right, Baba? When you're 18, right? Yeah. Kaya sinabi niya, even she's 5, may iPad na si Veron tsaka my phone. Ang cute naman. Uy, hindi naman na-inform. Electrician na pala si Neil.
Neil, are you an electrician? Are you an electrician? You got lots of cords. Yeah. Tingnan yung cables, oh. Yeah. Tcharam! Life. This is like technology life. Oh my God. Anong hinarap mo, Zizi? Ayan na lang. Oo. Meron pa dito. Meron pa. Yes. The coke. Doon nga sa favorite shop ko, diba? Sa, gusto mo yan? Diyan ka mag-bowl. Come on. Magpo-fruit salad na kami, guys. Diba, hindi pa namin to na si kuya kasi kumakain pa ng, fruit salad kami. Tulog na si Johnny Boy. Wala, sira ang diet. Ayun, kain tayo. Kain tayo fruit salad. No, thank you. Sabi ko kay Kat, kasi ayaw niya ng, wow. Wow naman yung cover ng kanyang laptop. Sabi ko sa kanya, siya mag-adjust sa fruit salad ko. Para din pala siya si Jan. Ayaw niyang may cheese. Fruit salad. Doon sila naglalaro. Hey guys, anong oras na, Kat? Nasaan yung magandang... 1:08. Wow. Kasi yung kanya, hindi mo na igaganon, guys. Kitang-kita na agad yung oras. 1:08 na. So, end na namin yung vlog. Thank you, guys. Please like, please subscribe if you haven't. See you on our next vlog. Good night. Gising na si Elijah. Because I think